Welcome to my channel, Aldict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Sige, sakay. Sige, sige. Okay. Okay yun, may nilagyan nila ng roller, no? Para pag may na-aksidente, hindi siya pupunta din sa pangin.
Baka biglang tumakbo yung kalabaw ay kabayo eh. Ano to? Sa Pares? Ah, meron ba? Wala. Ito yung may ano yun, di ba? May resort, no?
mahabang pababa eh, no? Ito yung ano eh, no? Pin lang. Kaya maakyat pag ano. No? Nakalawak na din dito, no? Kabilaan, no?
ano, no? Was out yung ilalim, no?